the Mayor of Hipapan Eastern Samar, Mayor Benjamin Bell, and his partner is our very own Ate Lorraine Adol. Mayor Boy and Representative Lorraine Adol. Ito hamon sa marliki, may dasayaw na isisikati, ang nagsasayaw hinibida na pirmi, labi na kung nagisi-gisi, at hermana, ang namumuna, inadarahabog nga ni Kapitana, nanhibausan mga bisita, ang kadamog ng iragala. Ato na halataw kita, naburog abaris ka kusa na, at bilis pabuthaan kalat ni Ruta, upay-upayan kamustura. Ato na halataw kita, naburog abaris ka kusa na, at bilis pabuthaan kalat ni Ruta, upay-upayan kamustura. Manliwan sayang na lubi-lubi, aminudo buksan ang pati, mga sarayang unha sa marlite, ang kurat sa bidang apirmi, at hermana, ang nagmuna, indadarahabog nga ni Kapitana, nang di mausan mga bisita, ang kadamog ang iragala. Ato na halataw kita, nabulog ang bagus kapusa na, at bitis pabuthaan kalat ni Ruta, upay-upayan pakustura. Ato na halataw kita, nabulog ang bagus kapusa na, at bitis pabuthaan kalat ni Ruta, upay-upayan pakustura. Hamon sa marlite, may dasayaw nagsisikati, at nagsasayaw hinibida na pirmi, labi na kung nagkisi-gisi, at hermana ang namumuna, indararahabog na ni Kapitana, nanhipausa ang mga bisita, ang kadamog ang iragala. Ato na halataw kita, nabulog abalis kapusa na, at bilis pabuthaan kalat ni Ruta, upay-upayan